parts, nandito tayo ngayon sa Pangasinan, sa Pabian mga parts. Maliligo yung mga anak ko mamaya. Fishing tayo. Bali, dumating kami kanina dito mga parts, mga 11 AM. Tapos ngayon mga alas 2 na. Ngayong pa-high tide na, saka kumakagat yung mga isda. Bali, nandun yung pamilya ko doon sa kubo. Yung gamit nating setup mga parts, ito lang, sugal yang na nabili natin sa nabili ko sa surplus. Tapos tong reel na to, ito yung lure na gamit ko. Effective pala to sa kahit anong klase ng isda. Masyado siyang kagatin. Ay, yung spot na to pala masyado nang bugbog sa lambat. Sa lambat tsaka sa mga anglers na namimingit dito. Gamit nilang payan lagi ay hipon na buhay kaya patay. Mga matatanda kanina, dami kanina namimingit. Papansin nyo, doon lang ako nakaharap sa parke na yan kasi mahangin po mga parts, masyadong malakas yung hangin. Kapag nagcast tayo dito sa likodan ko, wala na, hindi tayo makapag-hagis ng malayo kasi malakas yung hangin. Bali, doon ako galing kanina, doon sa dulo. Pumunta ako doon sa dulo. Masyadong low tide mga parts. Hindi tayo nakahuli kanina. Tapos nung unang dating natin, nakahuli tayo ng isang lapu-lapo. Nakahuli ako ng lapu-lapo, medyo malaki. Tapos nung nahawakan ko na, nakawala. Malas naman. So wala pa, yun pa yung malaki yung nakawala. Kas ng kas mga parts habang pabalik sa kubo doon sa misis ko, mga anak ko, pa makadali pa. Yon, tumatawag na yung misis ko. Mamalingki pa daw siya. Ay, sana makadagdag. Magdag pa ng huli. Medyo malalim na mga parts. Kanina babaw lang dito. Ang astig na lure mga parts, 5 grams, 5 cm. Kagatin ng isda ko na tong ganito, multi-species isda. Hindi lang sana nilalampatan tong spot na to, siguro tayo pang dito nahuli. Tapos yung mga namimingit kanina dito mga parts, liliit ng isda kinukuha nila, hindi nila pinapakawalan. Maliliit, ala, sige, kinikip nila. Kaya ang ginawa ko, medyo maliit yung huli natin, ginawa ko din kasi wala tayong huli. Kasi naman ang pulo.
Nakailang fishing na ako ng buklo mga parts eh. Kaya pasensyahan nyo na. Papakita ko mamaya yung huli ko mga parts. Dito lakad-lakad lang habang nagkakas, habang pabalik doon sa kubo. Doon sa misis ko. Doon sa mga anak ko mga parts. Sana makachamba pa. Magtitilapyasan na tayo mga parts doon sa Dagupan. Sa Tambak Bulusan. Sa ilog spot ni Idol Saison TV. Yon. Shoutout Idol ha. Si Master Saison TV. Yan, bisitahin niyo po ang kanyang YouTube channel. Medyo malaki-laki na ang kanyang bahay, mga parts. Dami na siyang subscribers. Update sa huli natin mga parts. Yan. Snapchat tsaka lapo-lapo. Si Manong. Netcasting. Netcasting po ang tawag yan mga parts. Sa mga hindi po nakakaalam. Yung huli sa netcasting. Hindi bangis. Oh. Ito yung tawag dito. Anong tawag dito sa inyo yan, Uncle? Marasot. Marasot. Dami ring huli ni Uncle. Itong marami ito. Huli sa netcasting. Ano yan, Uncle? Ano yan? Banak. Ay, banak. Karami sa Uncle ha. Taas. Tapos ka na siya kasi mag-swimming. Okay na. Ibabay na dito. Babay na. Bis na kayo. Yan mga parts, ito yung gamit natin kanina. Nililisan ko lahat kasi nalublob sa tubig yung bag ko. Buti na lang yung cellphone ko dito nakalagay. Yan, panigurado. Hindi ko na video yung yung mga kagatan ng isda. Kasi medyo malalim. Medyo delikado yung cellphone ko eh. Nasa chest lang nakalagay. Itong camera kasi na to hindi ko naman ginagamit to sa mga pang emergency lang mga parts. Low quality kasi yung resolution nito. Pag may checkpoint lang yun, ganun magagamit mo siya for emergency. Shoutout pala mga parts kay Idol Jordan De Guzman. Ayan, medyo yung boses natin kasi may trangkaso pa. Shoutout sa'yo, Master.